Hello guys! Welcome to Creatyvina. Ngayon, gagawa tayo ng tree decoration using buah stem and fruit of buah. Enjoy watching guys! Okay, intro, pasok! So ngayon, nandito po kami sa puno ng buah at ito po siya. Ito ang stem na kakailanganin natin sa ating DIY. Ngayon, may share muna akong kaalaman sa inyo. Ayon sa aking pananaliksik, Areca Catechu ang pangalan nito. Pero ang tawag naming taga Cagayan Valley dito ay puno ng buah. So ngayon, naghahanap ako ng ilalagay ko sa stem ng buah. At ito po siya. At ito po yung nahanap ko. Ayan po siya. Itong maliit na to ay nasa top ng bunga ng buah. Ito po siya. Yan po yung sa picture. Ngayon, nilalagyan ni Mama yung stem ng buah ng parang gloss type na pintura. Para hindi na mabulok ang stem nito. No worries guys. Hindi namin to kinuha sa may puno part. Actually, nahulog po yung stem na yan at pinulot lang po namin siya. So ngayon, ididikit na po ang mga napulot naming nasa top ng bunga ng buah sa stem nito. Ngayon, dahil nailagay na po namin siya sa base niya, pipinturahan po namin to ng kulay puti. And next, nilalagyan po namin siya ng glue. Shelwood Glue ulit po yung ginamit namin dito. At dahil natapos na itong lagyan ng glue, lalagay po kami ng design nito. At ang design na napili namin ay ang choco coins. Ito, ang laman nito ay yun, alam na natin, chocolate.
ito na po ang ating final look. Thank you for watching, guys. Hope you like it. Bye-bye! If you like this video, please click the subscribe button and notification bell para ma-notified ka sa mga future videos na i-upload ko. And don't forget to click like and share. And mag-comment ka na rin sa ibaba kung may request ka or feedback about sa ginawa kong DIY video. Thank you! Bye-bye!